Isang maulang araw sa inyo mga kaibigan at welcome back dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So for today, ang topic natin, kailan ba dapat lagyan ng rooster yung ating mga hen? Pero bago ang lahat ng yan, kung di pa ka nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Tara mga kaibigan, samahan nyo ako. So bago tayo dumako doon sa ating topic for today mga kaibigan, andito tayo sa ating hatcher. 21 days na niyang mga sisiw natin at ang lalakas nila. 24 eggs yung binaba ko dyan sa ating hatcher mga kaibigan. So may napisa na tayong 20. So bali 4 lang yung hindi napisa sa kanila, so maganda yung hatching rate natin. So bali 8 na Rhode Island Red at 12 na Black Australorp. So yan ang kinaganda mga kaibigan kapag malalakas yung ating mga sisiw. Ika 20 days pa lang lumalabas na sila. Kaya ika 22 days pwede na natin silang ibaba. So paalala lang mga kaibigan, dahil malamig na ang panahon, ilagay nyo sa loob ng bahay yung mga incubator nyo. Dahil tuwing madaling araw kapag sobrang lamig, tumataas yung humidity sa ating incubator at maaring makaapekto sa development ng mga sisiw. So possible yan na mamatay yung similya at hindi magtuloy. So yun yung isang iiwasan natin ngayong tag-ulan. Kung sa tag-araw masyadong mataas ang temperature, so kapag tag-ulan naman mga kaibigan ay tumataas ang humidity. Kaya dapat alam nyo yan para hindi sayang yung inyong isasalang. A few moments later. So andito na tayo sa ating topic for today mga kaibigan. So marami kasi nagtatanong doon sa mga previous vlogs natin sa mga comment kung kailan ba daw dapat samahan ng rooster yung ating mga pullets. So disclaimer lamang po muli, ito po ay base sa aming karanasan at sa aking ginagawa dito at sa turo na rin ng mga kaibigan kong veteranong breeders. Dapat isaalang-alang nyo yung tamang edad ng ating mga pullets bago nyo samahan ng tandang. So wag nyo sasamahan ng masyadong maaga. So kahit na umitlog sila ng mga 4 months o 4 and a half, so hindi pa rin dapat natin yan samahan ng rooster kasi pwedeng mapersa sila o mabigla sila dahil hindi pa fully matured yung kanilang reproductive organs. So ang the best dyan mga kaibigan, 5 months up, doon nyo sila bibigyan ng rooster. So sa mga nagtatanong naman po kung ano ang dapat ipakain o ibigay na vitamin sa ating mga pullets at sa ating mga roosters, so unang-unang gagawin nyo po dyan, i-priming nyo po sila. Ano po ba yung priming? I-condition nyo po sila before breeding. So nandyan po yung gagawin nyo, papaliguan nyo sila, pupurgahin, ipa-flashing, and then pwede rin kayong magturok ng mga vitamins tulad ng Bexan XP o yung mga pampaganda ng breeding performance ng ating mga manok. So sa pamurga, pwede po kayong gumamit ng Bermex Forte. So sa flashing naman, ang ginagamit ko lang po ay yung Sunrox na inalo sa tubig. So pwede nyo pong i-search yan kung bakit Sunrox yung ginagamit namin. Tapos sa vitamins naman, pwede nyo silang bigyan ng mga tablets tulad ng mga calcium, B12 at marami pang uri ng mga vitamina. So kagaya itong mga pullets ko dito mga kaibigan, 5 months old na sila, pero kung napapansin nyo, wala pa rin silang kasamang rooster. So kahit na wala pa silang rooster, ay tuloy-tuloy pa rin yung kanilang pag-itlog dahil sa feeds na binibigay ko. So wag nyo mamadaliin mga kaibigan na i-breed yung inyong mga manok. So yung 4 months to 5 months, i-condition nyo sila para pagdating nung breeding age nila ng 5 months, maayos na yung kanilang katawan, hindi sila payat, at nakaredy na sila. So pwede nyo na rin silang pakainin ng breeder pellets pagdating ng 4 months old hanggang 5 months. So para makapag-transition na kayo at hindi sila manibago kapag binigyan nyo sila ng breeder pellets,
pagdating nila ng breeding age. So kagaya dito sa ating mga bagong breeders mga kaibigan, so 5 months ko sila nilagyan ng ating rooster. So kulang pa ako ng isang rooster dito, dadagdagan ko pa ng isa yan dahil 8 yung hen natin dyan. Pero okay lang yan dahil hindi naman sila sabay-sabay nag-mature. So everyday may nakukuha ko ditong 3 to 4 eggs. Mababa na yung dalawa. So gumamit na ako ng ilaw dahil medyo madilim na dito sa mga kulungan nila dahil maulan. So kahit na maulan mga kaibigan, maayos yung kondisyon ng ating mga breeders dahil nabibigyan ko sila ng maayos na vitamins. So ituturo ko sa inyo sa mga next vlog kung paano yung gagawin kahit na busy kayo sa inyong mga trabaho. Mabibigyan nyo pa rin sila ng tamang alaga. So ang nag-aasikaso nito ngayon ay si Mrs. ko lang. So tinuturuan ko lang siya ng mga dapat niya gawin, dapat ipakain, at dapat na vitamins na ibibigay niya. So may itlog mga kaibigan, kukunin ko muna. So kahit na tag-ulan, tuloy-tuloy pa rin yung production namin ng sisiw. So sa mga gusto pong magpa-reserve o order ng mga dark mahogany na Rhode Island Red, so ayan mga kaibigan, message nyo lang po ako sa Facebook para malaman nyo yung mga detalye. So mga kaibigan, sana nasagot yung inyong mga katanungan kung kailan dapat isama o samahan ng rooster yung ating mga pullets. So para hindi sila mabigla at hindi sila matakot sa rooster, ay dapat tamang edad nila at para fully matured na rin yung kanilang reproductive organs. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa aking channel. So mabuhay kayong lahat mga kaibigan. Shout out naman tayo. Shout out kay Sir Danny Aguilar at sa Sub Backyard Farm. So maraming salamat sa iyo, sir. Ingat lagi and God bless. At shout out kay Genesis Abaga at sa MGS Kabosing Channel. Shout out kay Gerson Marceliano from San Carlos City, Pangasinan. Shout out kay Keliana Jade Kabling. Shout out kay Bloodfire. Shout out kay JR John Ray Manayon. So maraming salamat po mga kaibigan sa inyong patuloy na suporta. At sa mga patuloy na nagsusubscribe at magsusubscribe pa lamang, maraming salamat po. Wala po itong channel ko kung wala kayo. So kung di pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So hanggang sa muli, God bless us all.